Kabalen mo si Bayu, lalapit ko ke kayo. Masaya kong siyang banuang ke kayo sinerbisyo. Tapon ngayon nilalapit kay ning wali kong bungso. Ing banyulong ning bale, balen niyang manyundo. Ganakan niyo po, sino yukengan po? Itatang ko'y makuya ko at ngeni ing wali ko. Sasawa, eko sasawa, eko sasawa kay kami, pamilya mi, political dynasty, 2017, palwal mine album me, alright. Di pa manik